Nasa dati wala. Yata. So, good morning, sir. Itong machine natin is manual milling machine. So, ang process na nagagawa dito is drilling, slotting, refacing, minsan nakagawa din ng mga gear, pero kailangan mo na additional Special tools pa. axis, yung mga rotary table. So, yung machine natin, so ito yung spindle motor niya, ito naman yung head niya, yung pulley, yung belt, tapos nandito naman yung mga parts ng spindle. So, dito sa taas, ito yung lever niya para mag-change ka ng speed o low speed. Ito naman yung brake. Tapos, kung mapapansin niyo itong dalawa, ito yung pag-change ng belt. So, pag-change ng belt, duwag, hila, tapos mabababa niyo na yung belt, pagagalaw niyo na sa baba. So, dapat pantay siya. Tapos ito naman yung lever para sa low speed, high speed belt. So, dapat pag nag-high speed ka dito, lilipat ka rin ng high speed dito. Pag nag-low speed ka, low speed ka rin dito. So, ang ano niyan, kaliwa, sila, baliktaran. Pag kaliwa to kanan. Pag kanan naman to, kaliwa to. Yung nasa taas. Ito naman yung para sa disengage ng automatic ng spindle. Kumbaga mag-automatic siyang bumaba. So, meron siya yung reverse forward. Ito, reverse forward. Tapos, dito naman, ito yung set ng low, high, medium. Yung baba ng spindle natin. Okay. Tapos, ito naman yung manual na pagbaba ng spindle, kunyari, drilling. So, ito yung karaniwang ginagamit. Tapos, ito yung lock. Tapos, ito yung set, yung dial set, stopper. So, dito ako magsiset kung gaano kalalim ba yung bubutasin mo. O kaya pag sa slot naman, kung end mill yung gagamitin mo, so stopper para hanggang doon na lang siya. So, ito, nagagamit din to sa automatic. Pag na-reach neto yung stopper mo, automatic siyang tataas. Yan, paandar natin. So, i-engage ko siya, automatic siyang mandar. Hindi ba talaga ito nag-automatic? So, tandaan natin na pag kumaandar yung machine, iwasan natin yung magpalit ng mga Gear. lever. Kasi gear type siya, pwedeng masira o mabungi yung makina natin. So, kung mag-automatic ka, kung mapapansin nyo, bumababa siya ng pusa. Pag hinilaw naman to, paangat. Pag pinulak ko, pababa. So may neutral siya dun sa sobra. Pag nasobran siya, hindi siya andar. Pag nasa gitna, yun yung Kung tumama siya, automatic rocket siya. So dapat sasagad to. Ang karaniwang nagiging problema niya pag hindi na umaakyat, yung coil spring dito sa loob.
Oil? may- Oil? Coil. Ah, C-O-I-L spray. So, Di na nagbabounce. hindi na nandito sa ilaw. Pero okay pa naman siya. Okay. So yung sa speed selector natin, yung reverse forward siya. May reverse, may forward, 0, high speed, 0, reverse na high speed, 0, reverse na low speed. Ang tamang pag-ano ng spindle pag lilipat, hindi yung pwedeng gano'n. Dapat patayin muna natin bago natin ibalik sa Bago tayo forward. mag-shift. Oo, mag-shift. So, ito na yung work light natin. So, okay siya. Tapos, dito naman, yung sa table natin, so pinakamahabang travel yung x-axis. Tapos ito yung y. Yung cross natin, cross speed, yung x. Tapos yung upward na pataas na ano natin. Kumbaga tinatawag yung Z2. Gusto kasi yung Z sa spindle. Ito naman yung Z2. Tapos, ito naman yung linear power feeder natin. So, ginagamit to sa mga mahabang trabaho na kailangan naman i-automatic kasi nakakapawa din mag-ikutin ito lang ikutin. Okay ba ito guys? Ah. Ay, baka hindi na kasi. Ah. Yung power feeder. So, left direction, tapos right direction. Tapos dun sa baba, ito yung potentiometer. So, dito nagbabase yung speed mo. So, mabagal, mapabilis. Tapos sa taas, ito yung rapid mo. Tapos yung pagpapalit ng ano natin na collet, yung drill chuck. So, tapos yung brake, release, brake ulit. Tapos matin nyo kasi. Madali. Hindi, ano namin mo. Kahit yun yung Debola, pwede na. Ito, pag kinapa niyo yung loob nito, meron siyang parang lock pin sa loob. So dapat yung lock pin nakasakto siya dito sa slot. Kasi yun yung maghahawak dito sa drill chuck natin na
para hindi siya umikot. So, ang pagkabit na ito, hindi naman kailangan ganun mahigpit kasi napipwersa yung wallet natin. At